So ito na nga yung problem natin ngayon. So ang RPM niya ngayon is around 1,500 and nagre-revolution yung makina natin. So ito yung revolution ng sasakyan natin. So nag-check engine siya. So nangyayari ito pag nagtatagal na naka-idle yung sasakyan ko. So check natin kung ano ba talaga problem. So dito sa torque, nakakonekta na yung OBD ko dito sa ilalim. So yan, naka-connected na siya. So dito kasi hindi ma-check kung ano yung problem ng sasakyan natin. Ang ma-check lang niya is yung mga basic, yung mga RPM, yung mga temperature. Hindi niya ma-check lahat, kaya limited lang siya. Pero mamaya gagamit tayo ng OBD scanner talaga, no, na para ma-read yung mga fault codes. Dito kasi hindi. Check natin kung ma-read siya. So antay lang tayo 1 to 2 minutes. So tingnan natin kung mag-work siya. So maririnig nyo sa background ko, medyo maingay yung makina, no. So ayan, kung naririnig nyo. So 70%, 80%. Mostly hindi niya nadedetect to, no. So kailangan natin gumamit ng OBD scanner talaga, no. So zero fault codes. Check naman natin yung pang-read talaga, yung scanner talaga, no. So ito yung gagamitin natin pang scanner. Kakabit natin dun sa may ilalim ng dashboard natin, sa ilalim ng susian. So check natin kung ano ba yung problem ng sasakyan natin, kung bakit siya nagkakaroon ng ganito, no. So ayan nga guys, connected na yung OBD natin. So ito na yung mga nare-read niya, no. Ay, ito yung pang scanner natin na gagamitin. So this is Reader 3001. So check natin, i-diagnose natin kung ano yung problem ng sasakyan. So just click diagnose. So okay lang. So mag-wait tayo ng 1 to 3 minutes, depende kung ano yung mga mariread niya na fault codes. So sa ngayon, ayan pa rin kasi yung ilaw niya. So antayin lang natin matapos to para matignan natin kung ano talaga yung problem niya. So later makikita na natin kung ano yung fault niya, no, kung bakit siya nagkakaganito. So ayun, may nakita tayong fault code na isa. Ayun, meron siyang isa ron. So check natin kung mababasa ba siya. Klik lang natin yung OK, tapos read codes. Tapos i-analyze niya. Tapos hahanapin niya kung ano yung para accurate, hahanapin niya kung ano yung sasakyan natin, kung anong brand. So search natin dito para mabasa niya ng maayos. So okay lang natin. Tapos ito yung mga brand ng mga sasakyan. So ibababa lang natin, check natin kung nandito ba yung Honda. So Honda kasi yung sasakyan natin. So ayan, Honda. So pag na-click natin to, ayan, lumabas na yung code niya. So ang problem kasi niya is yung idle air control valve. So IACV yung problem niya. So ang fault code niya is P1519. So check natin bukas na lang kasi medyo gabi na. So tatanggalin natin yung IACV. Check natin kung malilinis natin siya, kung magagawa ng paraan, or kung hindi, papalitan na natin siya ng bago. So upon checking sa internet, ang nakalagay sa code na P1519 is yung idle air control valve, no? Yung circuit daw yung may fault. So hindi ko alam kung sa electrical ba to or sa
mismong parang solenoid niya yung problem. So lilinisin ko na lang din yung IACV natin para tignan natin kung magagawa ng paraan. Kasi kung electrical to, kailangan talaga natin dalhin sa auto shop or auto electrician. So quick history na lang din. So last year, one time siya nangyari sa akin dito sa sasakyan. And then after nun, naging 2 weeks, and then naging 1 week, and then naging everyday na siya, no. So minsan pag ini-start ko siya, wala namang symptoms. Hanggang sa mag-idle siya ng mga 15 minutes, saka lang siya maggaganyan yung rough idle niya, no. So everyday na siya nagiging ganyan. Hanggang ngayon, ganyan pa rin siya. So, I decided na try ko na lang linisin muna yung IACV ko, makukuha natin siya sa linis. Pero kung hindi, dadalhin ko siya sa expert talaga. So, check nyo na lang above yung link ng pag-remove ng throttle body na ginawa ko. So dito naman tinatry kong tanggalin yung tornilyo, kaya lang super tigas niya and na-lost thread na talaga yung iba. Wala akong tools para sa pagtanggal nito, no, sa mga lost thread. So dito naman kung makikita nyo, parang naka-fix na epoxy na siya. Wala siya yung parang gasket na ginagamit talaga para dito, no. So ang ginawa nila, nilagyan na lang nila ng pandikit, kaya ang hirap niya tanggalin. So medyo na lost thread kasi yung dito niya sa loob niya. So hindi ko na siya matanggal talaga. And eto na lang ang solusyon ko dyan.
So, nag-aarimbakal lang para matanggal natin siya. So, ayan. Ilagari ko na to kanina. So, lalaliman ko na lang ng konti para magkasya yung screwdriver natin. Dito rin. So, dahan-dahan lang. Huwag na lang natin isagad hanggang dulo para makukuha pa natin yung tornilyo. So pag medyo lumalim na yan, pwede na nating tanggalin para malinisan yung loob niya. So hanap na lang tayo ng kapalit nito para ibalik natin. So ito na siya, natanggal ko na yung tornilyo. So yung loob niya. So medyo may play siya, medyo matigas-tigas siya, no? So kailangan niya sigurong langis or carb cleaner kasi wala, hindi talaga siya na stuck open, naging stuck open siguro siya kaya ganyan, or stuck close, hindi siya ganong umiikot. Dapat freewheeling siya, dapat pag inikot ko siyang ganon dapat dire-diretso siya. So, kailangan natin siyang langisan or carb cleaner or WD-40. Try natin kung lalambot siya. Tapos to, yung sensor niya, sprayan lang natin ng contact cleaner para hindi na natin aalalahanin sa mga susunod, no? Para malinis na rin yung contacts niya. Baba lang natin na ganun. Saka ayan, pwede na yan. Okay na yun. Patuyuin lang natin konti. So okay na to. So, bababaran ko lang ng WD-40. Titignan natin kung makukuha natin na lumambot. Ito. So, antay lang natin. Siguro mga 30 minutes. Pwede na siguro yan. Balikan na lang natin mamaya. So, medyo nababara na natin siya. Mga 30 minutes na nakakalipas. So, yun na yung play niya. So, maluwag na siya. Oh my God! Wow! Maikot na siya ng freely. Hindi na siya medyo matigas kanina, katulad kanina. So, ayan. So, hindi ko na kailangan bumili ng ACV. So, check natin mamaya, kakabit ulit natin kung okay nga ba siya. So, yun. So, tingin ko okay na to. So, hindi ko na kailangan bumili.
Kakabit na natin. Pabalik na natin siya rito. So, pag ganyan. So, ayan. Sakto naman siya. So, balik na natin yung tornilyo. May magnet naman siya, kaya sasakto siya dun sa pinakasaksakan niya. So, okay. Yun siya, higpitan na lang natin maya maya. Kabit ko na, nabalik ko na lahat. Thankfully, medyo natatakot ako nga hindi ko na maibalik yung katulad dati na hindi na mapaandar. So this is my first time na talaga tanggalin yung throttle body, no, yung buo. So yun nga yung ginawa natin, nilinis lang natin yung ACV. Hindi natin matanggal yung pagkakakabit sa kanya kasi lost thread na siya and madikit masyado yung pagkakadikit sa kanya, kaya hindi na natin natanggal. Ang ginawa ko, pinasukan ko na lang ng throttle body cleaner dun sa may butas and hopefully gumana siya. So i-start natin later. So ayan siya. So check natin, i-on ko yung sasakyan. So nabalik ko naman siya lahat. Mukhang okay naman. Visually okay naman. Nakabit ko naman siguro lahat. So ayan. So moment of truth. So that's on the Honda. Let's see. So moment of truth na to, no? Tignan natin kung nagawa natin ang paraan yung IACV na linisin kahit hindi siya matanggal kanina kasi nga nakadikit na and loose thread na yung mga tornilyo niya. So inisprayan ko na lang yung sa loob ng throttle body, no, para pumasok sa may IACV. Ewan ko lang kung gumana siya. So let's check kung mawawala yung fault code niya or kung nawala yung fault code niya. So ayan, scanning. So let's just wait for maybe a minute or two. So medyo bumaba naman yung idle niya. Tumaas ulit kasi malamig pa eh. So let's see na lang kung ano mangyayari, no. Kaka-on ko lang nung sasakyan. So ayan. Alright. Walang nakitang fault code kasi dapat may lalabas na 1 dito sa may DTCS in this ECU, no. So last time na chinek ko may nakalagay dyan na na 1, no. So ngayon wala siya nakalagay. So ibig sabihin na-resolve natin yung problem sa IACV, yung erratic na idle niya, yung 1,500 yung idle niya, no. So ngayon tingnan natin. Okay natin, read codes. Check natin kung wala na talaga. Alright. Sa wakas wala nang hindi na siya mag-erratic idle pag matagal na nakatambay yung sasakyan. So ayos. Tingnan mo ng kamay natin, yung dumi pa. Ganun talaga pag maglilinis tayo ng sasakyan. So medyo injured pa ako rito. Yan yung cause ng pagkakalikot natin, pero I'm happy kasi naayos na natin yung problem sa IACV kahit hindi na natin siya natanggal. So nagawa natin ang paraan. So I'm very happy, I'm very pleased din sa nangyari.
kahit medyo nag-aaberya pa kanina kasi medyo sumakit yung ulo ko, nahilo ko. Pero at least ngayon okay na. Salamat dito sa OBD. Hiniram ko lang to sa bayaw ko, brother-in-law. Thank you kuya. So ito pala yung isang OBD ko, Bluetooth OBD. Nagre-read lang siya ng mga basic things like basic info, no? Katulad ng speed, temperature, mga ganun, no? So hindi niya talaga kayang basahin lahat. Kaya kailangan natin ng ganito. Ito lang kasi pang everyday use lang pero kung may problem yung sasakyan, ito talaga yung gagamitin. Dito hindi niya nabasa yung IACV na problem. So wala siyang nakita na fault codes or fault code. Pero dito sa scanner na to may nakita siya. So maganda talaga mag-invest talaga. Kung may sasakyan kayo, maganda mag-invest ng ganito. Magkano lang to? Around nasa 1,000 plus siguro or lower, no? Ganun lang naglaro kasi medyo mura lang naman to. So might as well invest sa ganitong gadget, no? Para sa mga may sasakyan. So I'm gonna test this for a week. Titignan natin kung babalik siya. Kung hindi niyo na makikita tong update dito sa video na to. Alright? So sa mga ngayon pa lang nanonood, please subscribe to my channel, Tech Daddy. Sa mga pag-aayos natin, pagkakalikot natin sa sasakyan, pagdi-DIY, pag-unboxing, and kung ano-ano pa yung mga tipid tips natin, no? So thank you. So salamat sa panonood. God bless. A few moments later. Hindi na naman siya gumana. Bumalik na naman sa dati. Nag-erratic na naman yung idle niya. What? So I think kailangan na talagang palitan yung idle, no? IACV. So ayan, nag-check engine na naman siya. So ayan, check engine. So kailangan pa yung IACV or yung buong ano na, no, throttle body or yung IACV na. So magkasama. So titignan natin kung makakabili tayo ng medyo mura-mura. So ida-diagnose natin. So bumalik na naman yung pagka-erratic niya. Maugong na naman yung sasakyan. So tignan natin dito sa scan kung ano yung makikita niya ulit. So tingin ko babalik na naman kasi nag-check engine na ulit eh. So let's just wait. So ayan, may nakita na namang 1. May nakita na naman siya isa. So the-diagnose natin. Read codes. Okay. Select yung manufacturer, yung brand ng sasakyan. Honda. So ayan, balik na naman siya guys. So hindi natin na-resolve yung problem ng sasakyan na IACV. So kailangan natin palitan yung IACV na mismo, yung buong system niya. So yun lang.